So, kung whatever the result of the investigation of NAPOLCOM, kung walang ipapaila kaso, din totoong wala. Kung mayroong ipapaila kaso, totoong mayroon talaga. There's no in-between. There's no gray line pagdating sa drug. Zero tolerance eh. So, pag sinabi na po kung papaila na kaso, din file talaga yan. May sumuko ho sa inyo eh, na ang sabi sa inyo nung sumuko, pinapapatay na siya nung nasa bilibid. Yes. Tama po ba yun? Yes. Sino ho ba yung nasa bilibid na yun na nagpapapatay daw sa kanya? Hindi ko muna sabihin yung pangalan dahil Oo. baka mamaya lalong mamamatay yung tao na yon pag sinabi ko yung pangalan. Oo. Marami kasi silang drug lord sa loob ng bilibid, di ba? Oo. Basta isa dyan sa kanila ang tumawag na doon. Tapos sasabi sa kanya. Hindi na nakakarimit Aha. ng income. Sila nagpapatayan. Oo. Sabi, ang revelation nga niya sa akin kahapon is every week pinapadeliveran siya ng drug lord ng 1 kilo. Okay. Yung 1 kilo niya, nadidistribute niya yan within the week. Dati. Oh, dati. Okay. Tapos yung kanyang kita doon sa 1 kilo na yon, yung porsyento niya, 300,000. Isipin mo, nagkumikita ka ng 300,000 Isang linggo. a week. Wow, Sa pag-distribute lang. Oo. Tapos yung 150 daw noon, kalahati, binibigay niya sa isang PDEA. Oo. Yung parang team leader ng PDEA sa probinsya nila. Okay. Tapos yung 150 na iwan sa kanya. Okay. Now, dumating na yung punto na nagkahigpitan ngayon dahil nasa anti-drug campaign natin, nagalit na yung drug lord sa loob dahil hindi siya nagkakarimit. Okay. Inutusan niya ito mga hitman niya sa labas. Okay. Na ngayon nandiyan nagtatambay sa Soler o Aha. Yung mga hitman. hitman niya. Okay. Sa Soler nagtatambay na Lalaro. living like Oo. ang daming pera, living like a king. Kakasi-kasino. Oh. Okay. Tapos yun ang papatay doon sa yung nagsurrender sa atin kahapon. Aha. So, Yung nasa PDEA, hindi pa rin pinapapatay. may sinabi sa inyo. natanggal na ata yung ano pro. Wala na. Hahanap. So hindi na active or hindi Ayaw pa ko po kung active o hindi na. Basta natanggal na daw lately. Okay. Pero papahanap ko pa rin. Mm. Papahanap ko pa rin. So, ito ho, nandun talaga sa bilibid, yung pinangalanan niya na yon. Nasa loob ng bilibid. Mabuti hindi pa ho siya napapatay. Yung nasa bilibid, Hindi, nandito sa, distributor, nagtago nga, nagtago. Nagtago siya at nagsurrender sa akin. nasa inyo na ngayon. Pinaproteksyonan niyo ba ngayon na huwag siyang magalaw o paano? Merong safe house na Nandoon siya, Nandun siya. sa safe house. Hindi naman hindi ka kaya siya mapatay nung nasa safe house doon. Mukhang wala man siya sinabi na police na binibigyan, PDEA mo yung binibigyan. PDEA. So, kaya dito siya sa amin nag-surrender. So wala naman pulis na pinangalanan na involved. Wala pa naman, wala pa. Oo. Nasa bilibid ito ngayon. Yung drug lord, Yung drug lord. nandun sa Nakita niyo na ba pagmumukha ng drug lord na yun? magandang lalaki. Ba? Magandang lalaki. Talagang gwapo. Oo. Nasa maximum ho ba? O Kumakanta pa dyan sa loob ng... Kumakanta-kanta pa may dyan. karaoke, ano pa? Oo. So, may recording ho ba yan? May recording? Ewan ko, basta kay feeling pugi. Feeling pogi. Feeling pugi siya. So, pero ano ho ba yun? May bilang na ho ba kakantahin nun? Ano ba magandang kanta ipakumpos natin sa kanya? Para... Meron nung meron niyang ha? Killing me softly? Hindi. Please release me daw, General. Wala lang siguro. Yung, Pero I General... will survive. Okay. Survive. Dapat ganun yung kanta niya. I will survive. Galingan mo pagtakbo, di ba? Parang, pero General, honestly, sabihin nyo nga ako sa akin personal, ilan na ho napatay nyo? Bago nyo sagutin, we'll pause for a break. Ito ang programang Bawal ang Pikon. Get it straight with Daniel Rozon. Kasama pa rin po natin, Philippine National Police Chief Director General Ronald Bato de la Rosa. Sir, ilan na ho ba napapatay? Kayo, personal, yung guhit ng baril nyo, meron bang, eto, kada isang tumba, ilan na ho ba yun? Actually, hindi ko mabilang. Ako, parang, kulang ho ba sa daliri? Kasi nung una, itong sa
sa pagkapulis ko, Oo. mabibilang ko dahil yung very close encounter ang pulis, di ba? Yung Yes. very Oo. close encounter yung encuentro mo sa kalaban. Correct. Pero nung Oo. kasi nung panahon pa nung laban namin sa mga NPA, Mm-mm. ito ngayon, buputok ka, nakadapa ka, kukover. Tapos after sa putukan, after sa encounter, Meron ng ano. pagkita mo doon, may tinamaan, may mga patay. Dito sa hanay ko rin, may patay. So hindi ko alam kung Ilan saan doon doon yung ang tinamaan tama mo? ko. Kasi marami kayo puputok doon eh. Marami kayo puputok doon. Sino kaya dito ka mo napatay ko? Yun nga, hindi ko magawa. Pero sa police, sa operations, yung like hostage taking, mabibilang mo. Talagang, well, Hindi ko na sabihin yung number kasi mamaya sabihin ng mga tao, si PNP namin pala, napaka-killer pala nito. sa bagay ngayon, hindi naman kayo pumasama sa actual operation pa. Ay, hindi na. Wala pa namang gano'n. Ano? Pero kung kinakailangan, sasama pa rin ako. Ako pa rin mauna. Well, ito ho ngayong pagpasok ng mga vigilante group. Sabi ninyo, parang wini-welcome ninyo yung mga vigilante group. Ano ba yun? Hindi nyo ba dinidiscourage yung wag silang gumanya? Kasi parang nadinig ko kayo ng isang araw, sabi nyo, bayaan mo sila, gusto nila yun. Oh, pero hindi ko wini-welcome ha. Baka may sabihin mo. Sabihin nila, ini-encourage ko sila na pumatay. Pulis ako eh. Bawal dapat yan, it is illegal, di ba? Oo. Pero sabi nyo naman, Pero nagpapasalamat pa rin ako kung may nangyari gano'n. pero hindi ko sila in-encourage ha. Hindi ko sila in-encourage. talaga kayo, hindi nyo nga ini-encourage, hindi nyo naman dinidiscourage. Nagpapasalamat ako. Kaya kayo nakakasuhan yan eh. Para sabihin, pinapabayaan ninyong gawin yung... Sa totoo lang, yung seryosohan, ayaw ko talaga yan. Ayaw ko. Dahil may tsansa kasi yan, malaki ang posibilidad niya na sumakay yung iba. Oo. Kasi sa tanda ko na ito sa pamumulis, di ba? Ang dami ko na experience na nangyari na itong isang tao, kalaban ko sa, alam mo, kalaban sa babae, Yes, sa chicks. oo. Ngayon, Marami ba kayong kalaban sa chicks? Hindi. Wala. Hindi ba, I'm referring to other people. Hindi ako. Kala ko, okay. Hindi ako. Kalaban sa karibal kita sa babae. Oo. Ngayon, sa galit ko sa'yo, patayin kita. Oo. Tapos gagawa lang ng istorya na drugs yan. Drug-related, oo. Drug-related. So, kawawa. Marami sumasakay. O kaya yung hindi nakakabayad ng utang. Yes, marami oo. yan. Oh. So you feel ngayon po marami ng ganyan na nangyayari? Kasi ang dami gaano karami na hubalistahan nyo ng napatay, sir? Kuha na. So sa mga napapatay, ngayon, gaano na? Yung latest, to? Hindi ko pwede pakialaman yung hindi pa kami nakaupo. Although marami ng patayan nung nanalo si President Duterte, di ba? Okay. So sa time lang po ninyo, ilan na po yung mula nung naupo ang Duterte administration? Sa akin time, 30 si Presidente umupo. Okay. Ako, July 1. Okay. So, ang basis namin dito is July 1. From July 1, Okay. ang nag-surrender po is 63,153 na. Dami. Buong Pilipinas, Surrender. 63,000. Surrender yon. Surrender, sabi nga nila, Guinness Book of World Record daw ito. Oo. Ang dami, 63. Within 10 days o 12 days. Pwede yan. Dito kadami yung nag-surrender Yes, na drug offenders. Okay. Yung napatay, ilan Ang po? napatay po is 146 lang. 146 lang, parang... Lang. parang nangokonti ang kayo doon, ha? 140. Ilan ho ba kota nyo kada linggo na? May kota ba kayo? Dapat mataas dito. Hindi, marami talagang, marami. So 146, sir. Ilan ang palagay nyo doon na lihitimo at hindi lihitimo? Kasi kayo mismo nagsasabi, naniniwala kayo hindi lahat yan legitimate. Itong namamatay na ito is, mostly ito, namamatay sa legitimate police operations. Itong 146 na to. Oo. And meron ba kayong investigation na ginagawa po as to whether which one was really legitimate and hindi legitimate? Yes. Every time merong mangyari police operation Yes. resulting to death. Okay. Pag may namatay dyan na Right away, may investigation na kayo. suspect, motu proprio, mag-conduct ng investigation naming IAS, Internal Affairs Service. At ngayon, ongoing pa yung mga, itong 146 ewan ko kung kasama na dito yung sinalvage, yung pinagtatapon. Yes. Oh. Most likely,
Killed. Okay. So wala dyan yung kung alin ba yung lehitimo o hindi. Hindi pa natin maklasify dahil ongoing pa investigation ng IAS. Pero ito hong mga ganito, paano po ninyong tinitignan kung ito nga ba ay talagang nangyaring